Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong vlog, and this vlog is about DIY hair color. So matagal-tagal na rin akong hindi nakapagkulay ng buhok, siguro mga 8 months ago na, and ayan, so talagang pinagpapahinga ko talaga yung buhok ko kasi nga yung aking buhok ngayon is very sensitive and nag-hair fall talaga siya. So actually nag-iisip talaga ako kung gagawin ko pa tong video na to, kung magkukulay ba talaga ako ng buhok despite nga na meron akong hair fall. Pero yan, so bahala na talaga guys. And the last time kasi na ginamit kong si Loreal is sobrang lambot naman niya, so hindi naman ako na-irrity. So, pero I don't know talaga kung bakit ako nagkakaroon ng hair fall ngayon. And by the way guys, yung last time na nakinulay, na ginamit ko is Loreal, kaya lang kulay brown yata yung box niyon. Parang brown yung ginamit ko. Pero this time, ang gusto ko naman mangyari is mag-blend naman ng buhok. So, ayan guys, kung nakikita nyo, hanggang dito na po yung black hair ko. So, ito yung pinakang may kulay. So, ayan. Super black na talaga nung ganito niya kasi nga sobrang tagal ko nang hindi nagkukulay. And yung gagamitin ko namang pangkulay ngayon is itong si Ultralight Ash Brown 03. So color blue naman yung kanyang packaging kasi the last time na ginamit ko is color brown. Parang yun ata yung mga shade ng mga brown nila. Pero this time, itong mga blue, yung medyo may pagka-blend na, kung gusto yung mga pagka-blend. So meron siyang mga kasama dito na Advanced Triple Care Ultra Lightening Cream Color, tapos Ceramide Iodine and Collagen. So meron na rin siyang kasama ditong mga set na treatment set. Meron na rin siyang treatment set. Siguro yung mga cream after nating magkulay. So yung mga nilalagay na galing natin sa buhok natin. So isang package na siya guys. Kaya gusto ko talagang magkulay gamit si Loreal. And ayan guys, excited na akong magkulay ng buhok. So nakalagay din dito guys is up to 4 times lighter. So hindi na daw natin kailangan mag-bleach. And may kasama na rin ganito siya, yung instruction kung paano siya gamitin. So nakalagay din dito guys na meron ditong nakalagay na, ayan, papakita ko lang. Ito, meron din dito kasi nakalagay dito na kapag for dyed with colors below, so hindi talaga natin ma-achieve yung super blonde na buhok. Kasi nga lalo-lalo na, yung buhok ko ngayon is super black talaga, as in super black. So, expect ko na hindi ko talaga siya ma-achieve. Pero at least naman, magbablond siya kahit konti man lang. So, sana naman, kasi nga gusto ko talagang mabago naman yung itsura ko. Yan, gusto kong magbago na naman yung itsura ko. Parang nasasawa na talaga ako sa color black na hair. Siguro mga 3 years na akong hindi nakakapagkulay talaga ng blonde. And the last time is brown lang talaga yung kinulay ko. So, ayan guys, excited na ako. So, by the way guys, bago nga pala ako magkulay ng buhok is magpapatrim muna ako. Siguro magbabawas lang ako ng mga 2 inches. Kasi yung buhok ko talaga is nag-hair fall talaga siya. And ayan guys, oh, medyo brown na yung ganito niya, tapos super black. And nalalagas talaga siya. So, para hindi na rin ako mahirapan magsuklay kasi nga pagka minsan nagbubuhol-buhol siya sa dulo. So, magbabawas lang ako ng at least mga 2 inches. So, ayan guys, excited na talaga ako dito sa hair color na to. And, start na tayo guys.
good morning. And ayan, so ito na yung final hair ko. Kasi hindi ko natapos yung vlog ko kahapon kasi medyo pahapon na kami natapos magkulay and medyo gabi na. So, at saka nalobat na rin yung phone ko kaya hindi ko natapos yung vlog ko. So, ito na siya guys yung buhok ko. So, medyo nagpagupit ako. So, nakita niyo, nabawasan siya ng mga 2 inches compared kahapon kasi nga sobrang nalalagas yung buhok ko and sobrang ang sakit talaga guys. Diba sabi ko sa inyo kahapon, meron talaga akong hair fall and napaka-sensitive talaga ng buhok ko. Kaya nung nakulayan talaga yung anit ko, alam niyo yung pakiramdam na parang sugat na nilagyan talaga ng alcohol. So, hindi ko siya nababad ng ganong katagal. Siguro dapat, di ba dapat mga 10 to 15 minutes kapag anit na siya, kapag loose na siya. Pero ang nangyari guys is mga wala pang 10 minutes pagka-apply dito sa buhok ko and sobrang hapdi na talaga niya. Kaya binandawan ko na siya. Pero at least buti naman guys, kumulay siya. So, ang ganda ng kulay ng Loreal number 3, yung light ash brown. So, sobrang ganda niya. So, madilim pa dito sa loob ng kwarto ko and lalabas ako para mas makita nyo. Para mas makita nyo guys yung tunay na kulay niya kapag nasisikatan siya ng araw. So, pakita ko lang sa inyo guys. Guys, nakita nyo na yung color ng hair ko sa labas. And again, thank you again for watching my video and see you again in my next video. Bye!